nang nag-countries ayaw rin ay kanasu Instead of countries nasong lang pagkanasu Nang nasipiyay galay rin ay kanasu Nang nagtinamulabok walang pagkanasu Ay nang mantriyoy di ba na President Rodolfo Lacrimon Ngamba makaisyel sa ribani Nang nagkangkis ayaw rin kanasu Instead of kangkis kasong lang magkanasu Nang nagtinamol dalay rin ay kanasu At tinamol dagi bida-bida amok song lang magkanasu Nang mantiyoy di ba ni President Rodolfo Lacrimon Tamak suhami de paisano handiro siendo'y bumangam jase Sarka ng mawong itatake ba ni Tamak hapat Eknesel nari madutin ng Ror mga sangkayong masadal bagi Paisagi matasi susari begini ay Ako'y bandisin na hayre Hayre ko wala Ako'y dialogue to ni Ako'y sabag apa siya haloy sa ito siya Harga na mawong kita tadabani Kabag hapat tingin siya tari matuli ng Puror mga sangkayong sadal lubagi Paisagi matasi susari begini ay adudani yadan ng nauli kasi Alamasuhan yan ang siyelo Yauro sa lo ko ng kapnalaho Halo! Sarka na mo kita tadabani Kapag hapat tingin siya tari matuli ng Roar mga sangkayong masadal lubagi Paisagi matasi susari bahini ay adudani yadan na nagawin kasi Halabasuhan yan ang siyelo Yoro sa lo kono tamala No di grinding No di grinding No di grinding Yung kolpan ko pang bayinip ko lang mga Nang tumukonong chef na ngay daw mapunay ko'y tali ho Yan ang ayin ang mo'y masen Handa ba niya ro'y ay lupa Nga maro'y kangin ng tabak-tabang Uro'y kangin sel halo Kada niyawa ya mga katala kada besa Kanyang pisati Uy! Kutub na lago-laga ay silaw rebra Nakot na mga lauhay na pilam-pilam na dra Kutub na lago-laga ay silaw rebra Nakot mga lauhay na pilam-pilam na dra Abot sila kong siya, abot sila kong isu, abot sila kong huy, abot sila kong ay suyam na yung manatro At doon ang suloy kami manatro At bubuya na natawri ba ni Alasuhan din ang serdo Yauro sa lo, bonat ang nalaho Tatlo Sana na tek kapag kay sini na siya ay sel yaw rin ni Iba niya pa yung mantido ka ay ka Pagsagi siyan tong dari ka na may nupisi tuli Sana ka tek na kaya ay Nang nupi na sana na tek kapag kay sini na siya ay sel yaw rin ni Nang gijong na konong dong mawang na sari na sisu ay sel yaw rin ni Ay, apa yun? Yan yung dito na, ay din Nang nupi na sana na tek kapag kay sini na siya ay sel yaw rin ni
ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯧ ꯋꯥꯡꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯃꯟꯇꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯅ ꯁꯟꯅꯥꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯁꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔ ꯗꯂꯥꯟ ꯀꯥꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔ ꯆꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯅ ꯁꯟꯅꯥꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯁꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔ ꯆꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯤꯔꯒ ꯕꯣꯝ ꯊꯨꯝꯃꯨꯔꯣ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯤꯔꯒ ꯕꯣꯝ ꯊꯨꯝꯃꯨꯔോ ꯅꯆꯥꯒ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ ꯇꯥꯜꯂꯨꯔꯣ ꯅꯆꯥꯒ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ ꯇꯥꯜꯂꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯒ ꯂꯥꯛꯄꯨꯗ ꯆꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣꯅ ꯀꯥꯞꯊꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅ ꯐꯩ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯅ ꯀꯣꯅ ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯒ ꯂꯥꯛꯄꯨꯗ ꯆꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣꯅ ꯀꯥꯞꯊꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅ ꯐꯩ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯜꯂꯒ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯅ ꯀꯣꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯗꯩ ꯄꯣꯊꯥꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯗꯩ ꯄꯣꯊꯥꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣꯅ ꯀꯥꯞꯊꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯅ ꯀꯣꯅ ꯐꯩ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯃꯤꯅ ꯐꯨꯗꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯅ ꯀꯣꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣꯅ ꯀꯥꯞꯊꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯅ ꯀꯣꯅ ꯐꯩ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯃꯤꯅ ꯐꯨꯗꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯅ ꯀꯣꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯗꯩ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯗꯩ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ